magta-try tayo dito sa ating malapit na spot dito sa Cow Beach. Syempre ang ating setup, Capon 702 Sharpie 3 1000 series. Ang ating mainline Ashton 4LB leather line, fish brand po 15LB. Ang ating lure malunggay na dampian ang aking talampakan. Tanggal ali po nga tayo mga sir. Baka di may naliligaw na titok kalayo ka bago tayo magpunta sa spot. Nako, sabit agad eh. Sabit. Second cast mga sir. Maganda sa 4LB kahit malayo. Kahit malayo ang batuhan, wag lang mahangin. Kahit magaan yung kahit 5G lang yung lure mo, sa layo ng batuhan panalo. Ito baka may lapu-lapu dito eh. Ayun lang, sumisibad ah. Puta ka, daming bulabog ah. Layan dito. Natsempuan nga ang lutay, kadami na mga asungot. Right. Ano naligaw na talaga ito? Ay. Uy, ito. Fish on. Fish on. Uy, kitok to, kitok. Kitok, ay barakuda. Barracuds, maliit. Nako po. Papakawalan kaya kita? Huh? Dalhin na. Dalhin na ang ating barracuda. Nakuhaan kaya. Salpak natin sa ating mahiwagang tuhugan. Yari siya sa rumpi ni parang Joseph. 1-0. Iwas palo. Iwas palo sa puwet. Okay. Kala ko talakitok na eh. Agis. Baka may kakon pa. Naku po. Oh, fish on. Oh yun, fish on. Torsil na naman. Okay. Okay, barracuds. Uy, lintik. Yan. Bitaw pa, hindi maganda ang tama. Okay lang, torsilyo ka naman. Ang sasabitan. Uy, ohoy, fish on. Torsilyo. What's that? Uy, torsilyo. Uy, fish on. Makabitaw ka lang nga, bakit pala? Makabitaw ka lang. Fish on, 2-0. Ayaw ko sa barakuda eh.
nangangagat. Di na masama. Pambinta natin sa kapitbahay. Makabawi-bawi lang sa lure. Hindi kumakain si Mrs. ng torsilyo eh. Our madlang people. Huwag mo na isabit, pahirapan mo pa ako eh. Kanuping laang, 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 kanuping laang. Naalangan ako mag-ano, pero kung wala akong action cam na dala, ay kahit ang uy, sarap ng hila. Torsilyo na naman ito. Fish on, fish on. What a nice baby. Okay, ay kitok, bluefin, trevally. Uy, wag ka nang mawala. Wag ka nang mawala. Wag ka nang mawala. Ngayon bloop. Ito lang tayo sa gilid. Sa gilid lang tayo. Pag hindi tayo pinayagan ni Mrs. Dito sa malapit. Okay. Sarap. Uy, fish on agad. Oh yeah. Dito pa ID mga master, pa ID. Dito pala kayo naglulungga. Sa mga gustong magtanggal kati, dito lang sa parko. Dito lang tayo sa parko, sa malapit. Iwas palo. Okay. Pang. Bluefin, trevally. May trevally pala dito. Uy! Babasa tayo din yan. Huwag nyo rin basahin yung action camera ko ah. Klase yan. Bata pa ako, pero ganito na tinatrabaho ko. Laki nun ah. Laki dito oh, pumunta. Pumunta pumalakot. Madalang, madalang, madalang na ang kagatan. Lasahin ko'y alumpihit. So kapag hanggang ano, hanggang bewang. Kitang-kita ang gilid ng ano, kaganda tignan ng ano doon. Oh, Isla Rasa. Ay, wala na. Ay, kitib-kitib eh. Hiyang-hiya pa eh. Ay, kitib-kitib eh. Diyos ko po naman. Di pa tayo ng pwesto, malaking alon. Kumitib ka na. May ayusin natin mamaya. Ulihin lang natin dito nagtatagong mamsa. O yun. Ayun, balo. Uy. Hugay mamaw to. Huwag sana ma-unhook. Huwag sana madali. Yun. Fish on. Huwag mo na isahad. Putik yan. Sahid pa sa bahura. Huwag mo na isahad, boss.
Huwag mo na isayad, boss. Magpaland ka na, please. Ay, kitok. Kitok. Kitok is the best policy. Uy. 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 Kitok is the best policy. Yun na. Yun na. Yun na. Yun na, mga sir. Yun na, mga sir. Manhok, huwag ka manhok, Oh, sir. no. Huwag. Uy. Visit yan. Ang lalim kasi doon, master. Alanganin. Huh. Sayang. Ang lakas. Ah. Shit. Ang laki sana. Takunan uli natin. Whoo. Hindi maganda yung pag-ano kaya nagmamadali ako kanina. Baka. Huwag kang sumawa. Ano yung bulabog ah? Yun, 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 puta. Yun, huwag ka nang manhok. Huwag ka na manhok, please. Uy, grabe ang ganda ng hatak na ito. Kinakabahan na ako, baka manhok na naman. Huwag mo na isabit dyan, ay putik yan. Ah. Huwag mo nang ila. Yun. Ay, bahura pa. Bahura. Bahura. Saan na? Huwag mo na iputol, putol na naman. Hirap ilan nito ah. Ay. Kinakabahan ako. Oops. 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 Ay, sumusubo ah. Uy, land. Huh. Land ko na mga master. Huh. Bumalik, shit. Master. Tuhugin na. Ganda ng tama mo. Bro. Wala ka nang kawala. Ngalang-ngala. Ganito yung magandang tama, mga sir. Kaysa kanina. Kinakabahan ako, baka hindi ko malandi. First time na naman, mga sir. Oops. Sorry. First time, mga sir. Ang saya-saya ko. Wala akong badalang pang ano eh. Tanggal eh. Land. Nabidyohan ba? Uy, nabidyohan ah. Magandang pang-upload ito, mga master. First episode ng vlog ni Kakao. Iwas kalo sa puwet. Mga kalahating kilo siguro ito, mga sir. Power din talaga yung rumpi ni Master Joseph. Habisan pa natin. Sabi ko na nga ba, kakagat eh.